So tatapon na makikita yung kahit naka pang ride snack ta pang kami J kwatatan pang kami J Villanorte ta ko nag-start aji wamin tata nag-start aji tupad men tata 21 ay may 21 dalang ti panmi kumbaga panalain kam gamit sa ta napukawak aji kadwakon ta pang kamenukan nyata dalayaw ha nyata kumbaga nyata ya bantay kadwate na ako panteon ay bam ni kan Ni. namo mo Adi Jaydan. Nakayabang Sudan. kaya ban tawag kami saglit Babalik na. hindi pukawan mo lang dyan oh Wala na pagka-register ha. punta na daw kayo ni kuya Nathan ha Napaksin ko na kuyam. diyan lang apo ta ako kami J papa namin ano yung nada dyan hindi ko rin ano dyan pagdad dyan basta ka gala kami lang ti coffee lang aja birthday ta 20 days kami na dyan eh gala kami ti ay mang tidati mong gamit ti ko nagitupad tupad members ay kaya alas 10 mitin bagada nga pawan ha sige ta ka tapat kami kaya po tapang kami matatoy kami na ako nagkatataon na eh nagkatong na tao so adya po kita nagpastikan nagpasin nagbunong to ti permanen so tatiyak telang Madela Park Madela Park di kanto apo pag concert ng tali kiji ko artista ton ko no danto artista ton Independence Day bali June 12 ba ako fountain sa fountain yung pinal pa sa pinakatingana Madela Park sa GG pa po stadium albas hindi kami dito patatayin pamila ng alaji titang ako apo titang pinaka ID tupad members mga kabilabit nagpalingkihin ni Lulak at kaya po narenovate na ita entrance ti ko Madela Park may to ti ikot to apo ton mangurugit kan mga siguro June 1 kasi dai pero di kiji ano kan Ferris wheel kasada ka dapat ikot na po no kan malim dati tawag to yun di night market sa Dandan Independence Day yun eh okay lang ang i-open na dyan night market tap no si bibiyag mit ati Madela Park naglikaw-likaw tayo pala habang vlog at yung Jollibee makita rin ko tayo po eh logot Jollibee adyan eh makikita yung adyan makita ba ito ito pa adyan eh nalabo ako ano yung pantang likod adyan nalabo ito pala tugaw dyan na po ka pagtugaw dyan ti tani pagtugaw ti tani ikitikal sa ta pagtugawan ti Madela Park nagtamtambay na ka ti taban tani nagtatambay ti ta lalo ti Malem tayo nagtugaw ti